Salamat din kay Ma'am Melensya. Guys, good afternoon. Welcome to my vlog. Please, don't forget. Don't forget to subscribe. My God. So, hello guys. Good afternoon. Nag-tiktok case na so. Naimangga diri. Sponsor ni Ma'am Melen Bandigan. Ayan. Actually, kanina cellphone ako gigamit pag vlog kay Ma'am Christine Joy Manlito ko. Ito na, nasilip yun na. Oh my God. Ayan siya. Ayan. So actually, dilingan pagka-video, no? Kaya mura pag-aarin siya, pabutan ako sa kanana kay matumba kayo na siya. My God! Ay! Wow, nakiling! Ay! Kiling na! Kairo ba sa nag-video on? Actually, guys, ano na pinapanit, guys? Ay! Tara, guys, na nakinapanit ng mangga. So, ayan, so, Kusuga ba mag-sulti, oy? so, kusog daw mo storya, guys. So, Please subscribe his channel. And also my channel on TikTok. Oh. yan. Okay. So, actually, guys, ito po, nagpapalis pa ako ng mga, nagpapalis? Ano gani nag-conceal? Ano yan siya? Nagtatalo? Anong tawag dito sa Tagalog? Ano tawag dito sa Tagalog? Nagsaslice ng ano, Okay, ng mangga. nag-slice. Ay, okay na yan. Okay na. So, ito guys. Yan. Oh! Plus Soka Elementary. Plus Uyap Elementary School, guys. Ayan. Kain kayo dito. Sana nila mag-get, ano nyo natin slice, okay? So, sa mga, wala pa nakasubscribe. For those nga hindi pa nag-subscribe, subscribe na luto. Ay, nandito ka. Bakoy cellphone. Oh my God. Wala akong cellphone. Meron akong cellphone keypad. Okay, so, paano? Ay! Balik! Tsaka na, tsaka. Natsaka po siya, guys. Wala na tsaka, guys. Actually, guys, dami kayo siya, guys. Sausaw sa uyap, guys. Umanap sa nato ni guys, ha? Sino ko lang yung panit, guys. Actually, guys, di ko na dyan, guys. Ganito ang pagkain niya, guys. Pagkain nito, guys. Ang tama, So, kain tayo. God. Manay lang siya. Super. Actually, guys, mushroom. Ay man eh, kusog yung edit. Gulo man naman dito. Dapat gwapa dyan ko dito, ha? Ay, kabala ka. Miss pa ka dito. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Rodel Auden Bantinoy. Ayan. Wala nga, oy. Ayan, guys. So, actually, wala yung iba ngayon dito. Kasi, meron silang laxation. Kaya yung tinatawag na LDM. Ano yung LDM? Ano yung LDM? Learning Delivery Modalities. Ayan. Learning Delivery Modalities. Ayan. 2. LDM 2. So, yung iba, nandun po sa repro area. Actually, nag-sort sila mga subject nila. Kami dito, ayan. Break time muna kami. Nandun yung keks. Guys, may... Ako marunong short, guys. I'm Christine Manlito. So, galaw-galaw kayo dyan. Okay. So, anong gusto niyong challenge? Nakakaiyak siya, guys. Anong gusto niyong challenge, guys? Super! Super, guys. Tingnan yung mata ko, guys. Siya lumumula. Namula na siya, guys. Actually, guys, ano yan siya? 20 pieces yung sili. Ayan. Ayan, guys. Ayan, kita nyo. Ayan. Ayan, guys. So, super mahalang talaga siya. Mahang. Super hanghang. Ayan. Hindi ang sarap. Correct. Sorry, guys.
sila guys, balayan sila. Kain tayo dito. Kaya pa? Kinakaya. Actually guys, mukbang of Mangga Elementary School to guys. Mangga with bagoong and siling. Yan guys. So yung iba, wala pa sila dito guys. Oh my God. Pagdatingan nila, ubos to lahat. Kaya habang wala pa sila, kami nung titira nito. Bago na itong tirahin maya. Yung Bobs siguro makikilos sila. May father and Bobs. May father and Bobs. Father soon yan niya. Grabe as in 20 jud ka pieces. Buting naman. 2015. Ano My baba? God. Baba na di ay. 15 lang pala guys, 15 pieces. Diyan ka lang ma. Alam mo kung Bisaya yung mga sige. Bisaya. Munay Bisaya. Mandaya. Moni Mandaya. Actually, ang Bisaya ng mga sige mo ng super halam. Actually, dili mi Bisaya guys. Mandaya mi Mandaya guys. yun guys. Di po ko So, ang Tagalog mga guys. Mandaya, isog po na siya guys. Isog yun guys. So bantay-bantay jud mo sa mga Mandaya guys. Sili. Sili lang makapahilak damo. Ito eh guys. Ito eh guys. Super ano talaga siya. Super lami siya guys, pero kanang lami nga naay kahalang. Diba guys? Yan guys. Actually guys, wala talagang tubig dito guys. Wala kami mainom ngayong tubig dito. Super hanghang na siya guys. But still, laban. Guys, wala na. Wala na siya. Talo na siya guys. Munay Mandaya. Mandaya. Uni Mandaya. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan guys. Nakita po ang sili. Kain kayo guys. Ayan. Super mahang. Guys, ayan. Ayan po. Super mahang guys. Ayan. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head. Guys. Feel din na guys. Talo na siya guys. Oh my God. Yes na ako guys. Dahil sa... Si si Erika Imbang kagikanan itong siling siling laboy. Yung Erika Imbang. Vlogger siya basta tanaw sa YouTube sa Erika Imbang kagaya sa mga pagkabuang ko dito.
the bell button for you to notify all of my videos, my latest videos, my updates, and so on and so forth. Please support my YouTube channel. Cheers! Next time na naman guys, and thank you so much to all my subscribers out there. Thank you so much. Thank you to the sponsor of Mangga, ayan, Ma'am Melen Bandigan, ayan. At yung sponsor ng cellphone guys, actually guys wala akong cellphone talaga. Lahat ng mga vlog ko, inirap ko lang po yung mga cellphone. Then pass the videos. Yung cellphone po yung ginamit ko yung kay Ma'am Christine German Lito, kayan po siya. Super maganda, mabait pagtulog. Iwan ko kung mabait. Actually guys. Ayan guys, thank you so much. Bye! See you in the next vlog. Okay, bye. Bye mo. Ay, wa mo i-show.